my channel, meron ako ditong ihahaw na grocery. Dahil medyo matagal-tagal na, it's been a week, more than a week na hindi ako naghaul ng groceries. Kasi ngayon lang ako nakabili. Hindi pa complete ito guys, pero at least nakabili ako. Kasi alam nyo naman ang mga bagay-bagay, minadali lahat ang mga lakad, you know. Yung listahan ko pa, imbes na para makumpleto yung bilihin ko, nakalimutan ko pa nung palis kami dahil nataranta ako dahil ang dami kong ginawa, nag-edit, nag-upload, nag-ayos dito, nagluto, nananghalian kami, naghugas. Ang dami kong gawain guys, that's why. Ang dami kong dada pati. Okay, anyway guys, ngayon, ihahabwas ko ito. Anyway, disclaimer ha, ito po ay ginagawa ko alang-alang doon sa mga nag-request na gustong malaman ang mga pricing namin dito sa province. Kahit hindi sila taga rito, pero gusto nilang malaman, ma-estimate nila yung mga presyohan ng mga bilihin na pang-araw-araw na gamit na konsumo ng pamilya. Na itong mga nag-request na ito ay mga OFWs, kapwa namin na OFWs na sila ang kumbaga ay breadwinner. That's why gusto nilang ma-estimate kung anong nabibili ng mga pinapadala nila sa mahal nila sa buhay. Okay? So, disclaimer lang ha. Walang pwedeng magyabang ng groceries lang guys ha. Kung yun nga may jet plane, hindi nagyayabang, di ba? Huwag niyong masamain. Ito ay isaalang-alang po doon sa mga nag-request. Okay? Thank you anyway sa pag-watch dito at pag-visit. Okay, anyway, tayong mga tao, kailangan natin ng gulay, kaya bumili ako nitong lettuce. Kahit nakabili na ako kanina ng marami doon sa daon, ng mga talong, kung ano-ano na yon. Ay, itong lettuce kasi, pag dinner time, mas gusto namin ito at saka yung isa mo na spinach. Meron ako spinach na nabili at least. Ang spinach bagyo na ganito ay masarap ito iluto sa gatas with parmesan. That's why bumili ako ng 3 balot at ang presyo nila itong spinach bagyo is 75 pesos per kilo guys. Ito yun. Ito 22.80. Depende sa timbang kasi ito 20, 25, 16.50. Depende sa timbang. Basta ang unit price, pag sinabi kong unit price, that means the price per kilo. Okay? So, 3 balot ang binili ko. And then, bumili rin ako nitong Lucky Me. Anyway, mamaya na naman, pagkatapos nitong paghabwas ko nitong mga goods, mga items, ay i-slow motion ko yung resibo andito sa likod ko para makita nyo. Okay? Ito ay Lucky Me Seafood Noodles. Meron din akong dalawa na bok choy. Nakikisabay pati yung aso. Then yung pang salad namin, yung pang madalian, pagka hindi ako nakaluto, alam niyo naman busy ako, ay yung mga bata marunong lang gumawa ng salad. Yung lagyan mo ng salt, olive oil, and suka. At ito na yun. Yung lettuce. Lettuce, 2 balot. Ayan. Basta ihabwas ko na lang. Alam nyo naman, mainit ngayon. Bumili na rin ako nito para pagustuhan sila. Malungkot ang buhay pag walang matamis na mainom. So, isang Coke na 2 liters, isang, hey, maingay, 1 liter na Sprite. Ito yung pangluto ko rin minsan. Pampalambot ng mga karne. Tapos itong Royal. Alam natin, favorite natin lahat yan. At bumili rin na lang ko ng Carlo Rossi. Alam nyo naman, minsan malalas ang pagkain, kailangan natin uminom ng ganyan at pati sa gabi ay masarap uminom ng ganyan. Kung 1 glass lang ha, huwag lang sumobra. Hindi naman masama ang alcohol kung hindi sobra. Okay? And then, porket wala yung regular na Alaska fresh milk, slim ang kinuha namin kasi walang iba. No choice. Ayan, 2 lang naman ang kinuha. Tapos minsan, nasusumpungan kong maglagay ng magic sarap guys. Kasi no-test ko, masarap ang luto pag meron na. Tapos, itry ko nga ito. Ang sabi ng kaibigan ko, maganda raw ito nakakabusog sa umaga. Energen. Ito, para maging energetic din ako sa umaga. Energen. Tapos, coffee mate na ganito. Maliit lang. Tapos, yung pansit kanto na favorite ng anak ko na na merienda. 8 piraso. Tapos, yung nido na powdered milk. Para doon sa popcorn ko. Yun pala, i-share ko sa inyo. So, tapos, yung asawa ko bumili ng ganito, energy booster na lipovitan. Yan, inumin namin daw bukas.
Tapos ito, gusto niya yung tubig na ganyan. Pocari Sweat. Tapos ito, nag-iisa na lang na package ng tender juicy hotdog. At hindi pa yung classic na regular size. Ito ay yung jumbo. Pasensya kayo guys, nagwawala. Hindi siya use na may ilaw dito, kaya siguro ako kinakahulan. Kasi maliwanag tong ring light ko. Nagre-reflect nga pala dito na ako tumalikod para hindi mag-reflect. Ayan, nagre-reflect eh. Tapos, syempre, yung Ariel, meron pa ako dyan, pero to be sure na hindi ako maubusan, ito ang ginagamit ko guys. In every wash, itong dalawa. Yung dalawang packet ng washing machine, nilalagyan ko ito isa niyan. Ayan, tapos, corned beef, kumuha ako nito 4. Meron pa namang malalaki dyan, pero to be sure, mamaya na-stock. Alam niyo naman, paminsan-minsan na tayong lumabas. Tapos yung paminta, naubos na. Ayan, sugar na puti at sugar na brown. Ayan, tigay 1 kilo. Ayan, tapos na yung isa. So, pangalawa is this, ang isda. Magandang seafood sila sa video, yun minsan sinasadya namin. Ano kaya kung kuberan ko ito? Asin mura naman itong ring light. Ito ay yung yung ganyan. Magkano? Ang unit price is 370. Ilapit ko ha. Di ko kasi alam ang pangalan nitong isdang to. Mapula siya na parang dalagang bukid pero hindi naman. Yung meron siyang kulay na yellow dito at brown. Hindi ko alam ang pangalan yan guys. Masarap ito sa escabeche or ilagay mo sa tomato sauce. Lutuin mo sa tomato sauce ito. Naku, di ko magkakamali. At ang unit price is yung nga 370. Ito ay 1 kilo and 1.170 grams. 432.90. Tingnan nyo. Tingnan nyo na. Ay, isda. Ganun na ngayon. Tapos ito naman ay hindi ko alam to ang asawa ko kasi kumuha. Pork ribs. Ang unit price is 260 pesos. At ito yung nagkakahalaga ng 539.24. Bali ito ay nagtitimbang ng 2.074. Ayan. Ayan. Maingay sila guys kasi piyesta ng hello po, hi po. Kinuberan ko yung ring light. Tapos ito naman 75 pesos ang per kilo yung backbone ng chicken. Ito ay 155, 2 kilos. Tapos ito naman 165 ang unit price. At ito ay yung chicken drumstick. Wait lang ha, stop ko muna. Mag-pray muna tayo. Okay, I will continue. Ito po yung dagdag na backbone. Tapos ito naman ay yung pork bones. Pork bones is 125 ang per kilo. Yun lang guys, yun lang nabili namin. So, magpaalam na ako. Dito ako, kuliran ko yung ring light. Thank you so much guys sa panonood. Pero teka, sabi ko ibigay ko yung resibo. Yung copy ng resibo is this. Teka, i-close up ko po ha. I-close up ko para makita nyo. Dahan-dahan. Bakit ang haba naman ng resibo ito? Para naman napakarami ko. Kunti naman binili. Wait lang. Yan, patayin ko yung electric fan. Okay. Dandahanin ko yan ng pag-video.
Okay, thank you so much. And see you again next time, guys. Please like, comment, and share. And please subscribe kung ikaw ay baguhan pa lang dito para tayo magsama-sama dito ay pakiclick na rin yung bell button or yung notification bell para sa ganun kayo ay ma-notify every time na merong bagong upload. Kasi yun ang pag napindot nyo yung notification bell, meaning every time na may upload ay ma-notify kayo. Okay? Thank you so much. Keep safe. Keep safe pa rin tayo, guys. Lagi pa rin naghuhugas ng kamay. Kung ano yung mga guidelines sa atin, mga turo sa atin ng government, ay sumunod tayo at mag-listen sa kanila para sa ganun ay iwas tayo sa masasamang pangyayari sa ating buhay. At pinaka-importante sa lahat, ang prayers. Always pray harder tayo, guys. At di bale, makikinig ang God at tayo ay maililigtas niya sa krisis na ito. Hindi na magtatagal, magiging normal na rin. Okay? Thank you so much. I love you guys. Ingat.